Nakikita mo? Bye-bye. Social. Nakikita mo, ma? 5 minutes to besh. 5 minutes. Hindi nasa mga kabin eh. Ano, pambalag. Gagaling mo. Ganda. Ganda nun ah. Combination color yung kanina. Ang ganda. Yan eh, ang dami. Ang ganda. Ayan o. Parang walang ganyan kahapon. Meron. Ganyan din. Wala, ang ganda nito. Wow! Wow! Maganda ito. Wow! Nakakanog ka na ng fireworks, girl. Ah. Ang ganda! Happy New Year! Happy New Year! Woo! Ah! Ah! Kasi isipin mo, araw-araw to, girl. Every 10 p.m. Yan na. Itutudo na nila kasi ano na, 3 minutes na, 2 minutes na lang. Malapit na matapos. No? Oh, yan. Eh, yan na siya, besh. Wala, maganda yun. Dapat. Wow. Mas maganda pa ang view, ano? Mas kita mo pa siya ng buo, ano? Tapos na. Di pa, may 1 minute pa din. Yan. Todo niya na, todo mo na. Ganda. Woo! Happy New Year! Yay! Gagaling sa baba o. Wow, yan na, yan na. Last na yan, todo niya na. Todo niya na, todo niya na. Wow! Todo niya na, girl. Ganda. Ang ganda. 12 seconds, 10 seconds. Wow. Wow. Yung ganda niya. Non-stop na siya. Sunod-sunod. Last na yan. Thank you, Canada. Thank you so much. Ano ito namin? Grabe yung usok eh. Yay! Doon ang gagaling mo. Para po.